Welcome. Like, Subscribe. welcome to my channel. Ping Bicolana vlog. Ayan. Pinukulang ko muna guys yung laham. Ano yan, unang kulo itatapon ko siya. Gagawa ko ngayon ng kabsa laham. Ayan guys, tapon ko muna yung unang kulo. Hugasan ko siya ulit para yung kanyang amoy mawala. Lagay na ako guys ng unang garlic. Lagay ko na guys yung ating meat. Dami ito. Parang piyesta lang. Lagyan na natin yung big spicy. Pardon. Ganun. Sambat yung bigas to guys. Patayan natin yung cellphone. Ayan ang rice natin para sa kabsa. Thanks for watching.